Idinulog naman ang mambabatas sa ikalawang distrito ng Pangasinan sa Department of Environment and Natural Resources ang hindi pangkaraniwang pagbaha na naranasan sa Barangay Kayanga at Romulo Highway sa Barangay Bulawan, Bugalyon. Itinuturo ang solar power development na nakalagak sa ilang libong ektarya ng kabundukan na sakop ng bayan ang naturang pagbaha na hindi naman umano binabaha noon. Ayon sa mambabatas, ang silt na mula sa kabundukan na sakop nito ay dumidiretso sa ilog na dahilan kaya hindi na makasalo ng tubig baha at umaagos sa mga kabahayan. Giit nito ang responsableng paggastos ng kumpanya na namamahala sa solar power plant upang linisan ang ilog at pagbisita sa kakayahan nitong pangalagaan ng kalikasan matapos mabigyan ng Environmental Compliance Certificate. Samantala, nanindigan naman ang lokal na pamahalaan sa kaukulang hakbang upang hindi na muli mangyari sa bayan ang pagbaha para sa kaligtasan ng mga residente. IFM News. IFM News. IFM.